Ah, when? Sige ha. Ulitin natin kung ano yung tunog niya ha. Ano to? Anong tunog nito? A. Ano yung tunog ng A? A. And then, next one, ano to? Anong tunog nito? E. Ano yung tunog ng E? E. Very good. And then, this one, ano yan? E. Very good. Then, O. And then, ano yung tunog niyan? U. O. Very good. Next, anong tunog nito? B. B. Pero ano yung tunog ng B? B. B. Sabihin mo nga, B. And then, ano to? C. Ano yung tunog ng C? K. K. And then, ano to? Letter? D. Ano yung tunog ng D? D. And then, ano to? F. Ano yung tunog ng F? Sabihin mo nga. Oh. And then, this one. Anong letter to? G. Ano yung tunog ng letter G? G. G. Very good. And then, anong letter to? Anong letter to, Naning? Letter H. Ano yung tunog ng letter H? Parang humihinga, parang ganon, di ba? Okay. And then, anong letter to? Anong letter to? Letter? Ano to? J. Sabihin mo nga. J. Ano yung tunog ng letter J? J. J. And then this one. Anong K. Ano yung tunog ng letter K? K. Okay, very good. And then this one. Anong letter to? Letter? Ano? Lakasan mo, Naneng. L. Ano yung tunog ng letter L? Ano yung tunog niya, Lian? L. Labas mo yung dila mo ganito. L. Very good. And then this one. Anong letter to? M. Ano yung tunog ng letter M? Diba? And then this one. Letter? Anong letter to? N. Ano yung tunog ng letter N? Sabihin mo nga. Tignan mo ako, girl. Tignan mo ako. Ganito Lia. And then, this one, anong letter to? P. Ano yung tunog ng P? P. And then, anong letter to? Q. Ano yung tunog ng Q? Q. Q. And then, ano to? Anong letter to? R. Ano yung tunog ng R? R. Very good. And then this one, ano yung tunog niya? Anong letter to? Letter? S. Ano yung tunog ng S? Very good. And this one, ano yung tunog niya? Letter? T. Ano yung tunog ng T? T. Very good. And then this one, ano yung tunog niya? Anong letter to? Ano to? V. Ano yung tunog ng V? V. Okay. And this one? W. Pero ano yung tunog ng W? W. And then? X. And then? Anong tunog nito? Y. Ano yung tunog? Y. And lastly, ano to? Z.
Ano yung tunog ng Z? Z. Very good.